totoo lang po, Mr. Chair, hindi na po talaga magpapakita yung animal na yan eh. Sa totoo lang po, hindi na po yan. Kasi kami po ngayon, nandito po kami. Sila po, nakaupo lang po sa kung saan po sila naroroon po. Hindi namin alam, pinagtatawanan na nila kami. Kami yung humarap dito na wala kaming kaalam-alam sa loob ng container po na yan. Kung alam lang po namin yan, hindi namin sasagutin yan, hindi namin ano yan, Mr. Chair. Kasi po, nagbe-base lang talaga kami sa BL, Mr. Chair. Dokumento lang pong hawak namin. Wala po kaming karapatan para buksan yung container niya. Wala po kaming kaalam-alam kung ano pong pinaggagawa nila ng may-ari po niyan. Kung ano po yung dokumento na ibibigay po sa amin, kung sample po yung BL po na ibibigay sa amin, yun lang po yung dokumento, yung packing list invoice po, yun lang po ang ano, yun lang din po ang ilalodge po namin, Mr. Chair. Wala na po kaming ibang pagkukuhanan ng information po niyan. Tapos po, ang labas po nung kanina doon, sorry po Mr. Chair, sorry po, naging ano lang po ako kasi iniisip ko po yung ako tsaka yung family ko po eh. Kasi damay na po kami ditong lahat. Yung nanay ko po, muntikan na po nung nakaraan kasi hinimatay po dahil sa nangyari. Di ko po mapuntahan dahil imbis na iuwi ko doon sa amin, ipapadala ko na lang po kasi kailangan nga po nila. Tapos ganito pa po nangyari, Mr. Chair. Kami po yung naano dito na kami po as broker po. Dideklara lang po namin. Mr. Tenero, 2017 ka pa broker. Baka meron kang ibang kapwa broker na maaring tumulong sa iyo para bigyan ng identification tong si Carlos. Kaya baka ayaw mo lang sabihin dahil natatakot ka. Mr. Chair, wala na po akong iluluwat. Yun na lang po, yun po talaga ang alam So wala kang namin. ibang kilalang broker na maaring kilala siya. Hindi ko na po alam, Mr. Chair, kung kilala niya, O di, kilala siyang alamin ibang natin. broker po. Kasi po, Alamin natin kung kinakailangan silang tawagan, kung kinakailangan mong puntahan, bibigyan ka ng proteksyon. Alamin natin. Yung mga kapwa mo broker na kasama mo ron, tanungin natin. Mr. Chair, We want to tinanong na get po namin sila. ayaw naming ikaw ikulong. Pero ikaw ang susi para malaman natin sino si Carlos. Ikaw ang susi. Ikaw ang susi. Alam dyan. Kasi po, Tanungin natin yung mga kapwa mo broker. actually, May Mr. mga Chair, broker, marami na po akong- wala kang kilalang broker, wala kang ibang kilalang broker. po. O Kasi yun, po, yun. na po Yung sila- marami na yun, patawag natin dito kung sinong may kakilala. Tutulungan ka namin. Wala- Pero ayaw naming, hindi kami naniniwala na hindi mo kilala si Mr. Carlos. Mr. Chair, sobra-sobra na po ang nangyari. Siguro kung ikaw makapag-isip-isip dahil ikaw ay nasa kustodiya ng Senado, baka sakali mapag-aralan mo kung ano ang mas magandang hakbang. In the